Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng tofu sweet and sour. Tara na, simulan na natin! Ito na ang ating tofu sweet and sour recipe. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!